Santo Makikirevente. Simulan na ang beat, iba to ang salita tungkol sa dilubyo na ginawa ng buwaya. Flag contra black, pera ay pinaano, trilyon sa pool. Saan nila napunta mga Pilipino? Animo, nangangaluno. Malamang 97% ang naakasayangin ng may balita sa Senado bumulwak. Ang big fish na may sala ngayon magiging tik-tik. Gagawing testigo, yan ba the best na solusyon? Di ba yan ang prinsipal na criminal action? Gawa ng baha, ngayon tagaturo na lang. Ang batas ay pinagbaloktot. Parang kain ng turo-turo na lang. Ituturo yung umurahin, ituturo yung nakonsunada. Nabuting pa yung makapiling, at least may pinaglalaban. Sa mangyayari yata, yung kalaban gusto pa gawin bida. Kahit pagpungo ka, ibang kontrabida. Anong tulong mo? Ang madali na balokot.